Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, DJ Lala, 11:00 on the clock. Now it's time para pagbigyan naman natin ang ating biyahe sender of the night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Eto na, basahin na natin ang biyahe ng buhay ni Buknoy. Good evening po, DJ Lala Banderas. Lagi po akong nakatutok sa Claro Diretso. Yan. May i-confess po sana ako at hihingi po ako ng advice sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Buknoy. May karelasyon po ako at may age gap kami. 21 years old ako and she is 47 years old. Wala naman po akong pakialam sa age gap namin. Basta mahal ko po siya at sa kanya ko po naramdaman at nakita yung hinahanap ko sa isang babae. If pumasok man ako sa relationship namin, desisyon ko yon. Nung una po, okay naman kami. Sweet kami sa isa't isa. Di ko po naramdaman na nagbibigay siya sa akin ng dahilan para magkaroon ako ng doubt or duda sa kanya. Nag-overthink ako araw-araw pero wala naman siyang ibinibigay na dahilan para pagdudahan ko siya. Araw-araw po kaming may call, lalo na sa gabi, umaabot pa po kami ng madaling araw. Tapos bago po kami mag first monthsary, may nalaman po akong sobrang sakit tungkol sa kanya. Nalaman ko po, DJ Lala, na may live-in partner po pala siya. Yung live-in partner po niya, kung hindi nasa work, nasa sugalan lagi. Kaya pala po nagkakaroon kami ng calls. Sobrang sakit lang kasi never pong sumagi sa isip ko na magagawa niya magsinungaling sa akin. Ang sabi niya, binubugbog daw po siya ng ka-live-in partner niya at hindi naman daw po sila kasal. Wala naman po akong magawa kasi LDR kami. Sobrang sakit po noon hanggang sa napunta ako sa depression. Buong katawan ko hindi ko magalaw. Di ko nararamdamang nagfa-function pa ako, pati yung isip ko, pati yung dibdib ko, laging sumasakit. Yung parang sasabog. Kala ko po talaga mamamatay na ako noon. Buti na lang po, may kaibigan ako at kinomfort niya ako. Nakinig siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, baka naman daw may matinding dahilan kung bakit nagawa niya yun sa akin. So kinabukasan po, kinausap ko siya. Pinakinggan ko po yung reason niya. At nung sinabi niya yung reason niya, syempre nung una masakit. Kasi hindi ko po talaga lubos maisip na gagawin niya yun sa akin. Pero binigyan ko po siya ng second chance. Kasi alam ko pong deserve niya yun. So patago po kaming nagko-communicate hanggang ngayon. 5 months na po kami at alam naman po ng family niya yung tungkol sa amin. Wala naman po silang sinabi kasi pangit daw po yung ugali ng ka-live-in niya. Hihingi lang po sana ako ng advice kung anong desisyon ang gagawin ko. Ipagpapatuloy ko pa ba ang relasyon namin o puputulin ko na lang? Sobrang hirap po kasi sa akin. Nakasanayan ko na po siyang kausap. At sabi ng puso ko, mahalin at alagaan at irespeto ko siya pati na din ng isip ko. Pero sa totoo lang po, hindi ko na alam ang gagawin ko. Thank you and more power to your show. Sa mga kabisyo natin, Buknoy, if you are listening to me, ganito, no? Unang-una sa lahat, I'm sure believe ka sa akin na decode ko yon. Even si Boy Pindot, na-believe sa akin sa pag-decode ko ng kwento. Well, anyway, my love, Buknoy, listen to me. Itong feeling na to, yung hype na nararamdaman mo, yung overflowing love na nararamdaman mo is just, how do you say it? Yung parang alam mo yon, yung early onset relationship feeling lang. Kasi nagsisimula pa lang kayo. Kumbaga, first month sa rin nyo pa lang to eh. Yung nakalipas na nalaman mong may ka-live-in siya, first month sa rin nyo pa lang yun eh. Pero sobrang into it ka na masyado. Ngayon, 5 months pa lang kayo. Pero sobrang dami na nangyari sa inyo to the point na you are, sabihin na natin, overcompensating sa relationship ninyo. Willing ka nang
hindi tignan yung facts or yung katotohanan laid out in front of you na nakalatag sa harapan mo just because blinded ka by this overflowing emotions that you have for this girl. Love, this girl is playing you. This girl is, sabihin na natin, using you, my love, to I don't know, to be happy, momentary happiness, ano ba? Kasi kung itong babae ay seryoso sa'yo, ka-live-in lang niya naman to eh. O diba? Live-in partners lang naman sila. Ikaw na nagsabi, siya na nagsabi, hindi naman sila kasal. Pangalawa, binubugbog siya. Pangatlo, sugarol yung lalaki, laging nasa trabaho, parang walang time sa kanya. Ang dami niya ng rason na pwedeng gamitin in order to live or to leave this guy. And yet, di niya pa rin iniiwan. And hindi ko din ma-imagine how a family would agree to a situation like that. Alam nilang yung anak nila ay binubugbog ng isang sugarol, tapos ngayon ay nangangabit, papayagan pa nila? Would you really want to be connected with pamilyang konsentidor sa kalokohan ng sarili nilang anak? Naintindihan mo ko, my love? 47 years old na siya, she can make that decision. If gugustuhin niya, kayang-kaya niyang bumaklas. Now, if sabihin mo sa akin, di po kasi meron silang pamilya, meron silang mga anak. Still, binubugbog na siya at lahat. Sugarol ang tatay, meron silang anak, ayaw ng pamilya. Kung ikaw ay nanay na matino, gagawa ka ng paraan para iaklas yung mga anak mo sa ganung klaseng sitwasyon. And you giving consent to a relationship like this nang hindi siya pumipili kung ikaw ba o yung ka-live-in partner niya is like you tolerating yung maling ginagawa ng babae. She is making all the wrong decisions here and you are allowing her to do it. So kung mahal mo talaga siya, katulad ng sinasabi mong mahal mo talaga siya, you will encourage her to make the right decision. Pero love, pakinggan mo ko. Kung yang sa relationship nyo pa lang na 1 month pa lang, sabi mo parang mamamatay ka na sa depresyon, parang sasabog na yung dibdib mo sa sakit, hindi mo na alam yung gagawin mo. My love, are you really ready for this type of relationship? Kasi if yan ay pamilyadong babae, you'll have a big responsibility upon your shoulders and I don't think you are ready for that. I don't think, my love, handa ka na sa ganung klaseng responsibilidad. Itong nararamdaman mong pagmamahal sa kanya, this can be brought by the feeling na sabik lang kayo sa isa't isa. Kasi LDR kayo, you haven't seen each other yet. You haven't been physically, sabihin na natin, close to each other. Hindi pa kayo napupunta sa mga conversation that actually tackles responsibilities of being a parent to those kids kung siya talaga ay may anak. Yung mga serious talks, wala pa kayo dun. Early onset lang to ng relationship. Kumbaga, sa totoong buhay, ito ay landian period lang. 'Di ba? Mga patwitams moment pa to na, kumain ka na ba? Isipin mo na lang, nasa tabi mo ko, sinusubuan kita. Yung mga ganyan yung mga ganyak klaseng messages pa lang yun na pag na ibibigay nyo sa isa't isa. So, hype ka pa by that emotion. Pero I'm telling you, once that yung hype na yan dies down, once na yung sabihin na natin yung urge para makipagkita dito sa taong to dies down, or once i-hit ka ng realidad na itong babaeng to ay pamilyado, may mga maling desisyon sa buhay and still connected to a live-in partner, you'll feel worse than that. I am not saying that this girl is not worth it. I am not saying that this girl doesn't deserve someone who will love her just as much as how you adore her right now. I'm not saying that. But all I'm saying is I don't think you see the big picture. Feeling ko hindi mo nakikita yung big picture ng realidad ng sitwasyon nyo. So let me lay it out, or ilalatag ko siya sa'yo. Pakinggan mo ko. My love, this person is in the right age, ay nasa tamang edad
para mag-decide kung iiwanan niya ba yung isang lalaking sugarol na nambubugbog na ayaw ng pamilya niya. Nasa tamang edad na siya to make that decision. Pero instead of doing that, she is staying in that situation and nakikipag-chat siya at nakikipagrelasyon over social media. Nakapagsinungaling niya na siya sa'yo once. There is no guarantee na wala pa siyang other lies na tinatago sa'yo kasi nga LDR kayo at nagkakilala kayo sa chat. Naintindihan mo ko, my love? So before you try to help her make a decision. Make her understand your situation. Kasi you are about to give up yung future ng buhay mo. Kasi 27 years old ka pa lang eh. You can find someone na hindi attached to anyone and you can start a family of your own nang wala kang inaagrabyadong ibang tao at hindi ka din naaagrabyado in return. Hindi mo kailangan ng someone who is already pamilyado. So, what I'm trying to say is I understand what you feel. Pero sa buhay na to, my love, let's be honest, hindi ka mapapakain ng pagmamahal. Hindi kayang bumuhay ng bata ng pagmamahal. Hindi mo kayang magtayo ng pamilya gamit ang pagmamahal. It's a foundation, yes. Pero in reality, it's not enough. Naintindihan mo ko, my love? So sabihin mo sa kanya, you have to choose first. You have to make the right decisions. Pag pinili mo ko, let's try and talk things out kung paano natin itutuloy yung relationship natin. But I cannot continue on with you hanggat attached ka pa sa live-in partner mo. Why? Kasi I deserve better than that. Kung nakikita mo kung ano yung mga bagay na deserving siya of, sana nakikita mo din kung ano yung mga bagay na deserving ka of. Naintindihan mo ko, my love? So, Buknoy, papiliin mo muna siya. Papiliin mo muna siya kung ikaw o yung live-in partner niya. Kasi she has to make that decision on her own. And she cannot make that kapag nakukuha niya yung best of both worlds. Kasi sa utak-utak niya, nakukuha ko naman sa both areas eh. Bakit ko kailangan mamili? Ganda. Haba ng hair. O diba? So, Buknoy, I just hope na kung sino man yung kaibigan mo, hanap ka ng iba. Hanap ka ng ibang friend. Hindi siya nakakatulong. Hanap ka ng ibang friend, my love. I-PM mo na lang ako uli. Okay? Hanap ka ng ibang friend. Hindi siya nakakatulong. Huwag kang humingi ng payo sa kanya. Okay? Pero Buknoy, please. Please. Pag-decidein mo muna siya. And then, kung ano man yung pinag-decidean niya, i-assess mo kung maniniwala ka o hindi. Pero, I suggest, be careful. Be cautious. And, wag mo munang i-plot yung future mo with this girl. Still not yet. Yung relationship ninyo, to be honest with you, nasa infant stage pa. Premature pa to, my love. Marami pang pwedeng mangyari sa inyo na magbabago ng kurso ng relationship ninyo. Huwag ka munang magpaka-depress kasi bago pa lang to, my love. 2 times period pa lang to. Kasi aabot pa kayo sa part kung kailan hindi nyo na kailangan mag-usap ng morning till dawn kasi wala na kayong mapag-uusapan. It's just that yung presence lang ng isa't isa is enough for you. A text will do. Na hindi na kayo halos mag-call kung magkukall man kayo. Saan ka na? Pauwi na ako. Okay, bye. Ganun lang. My love, that relationship is after 2 years, 3 years. Pero ito, infant stage pa to. So, do not think too ahead. Tumingin ka sa ngayon, i-assess mo yung ngayon. And I'm telling you, yung ngayon na sitwasyon ninyo, hindi maganda. Putulin mo muna. Isaayos mo muna. Pag naayos niya na yung sarili niya, go for the gold kung gusto mo pa. Pero for now, paayos mo muna to sa kanya. Naintindihan mo ko, Buknoy?